Ito guys, so makikita nyo basa-basa pa oh. Hanggang loob yan. Ito guys, oh, may tubig siya. Ayan. Ito, lumabas na yung tama oh. Sunog. So hello guys, this is Richard Mix TV. At sa video ito, ngayon natin tutuloy yung bubukas nitong mga floor lights. Dahil ito yung naiwanan kong trabaho nung nakaraan. Ito yung nagtitrip ng anak ko dito. Yung kanilang ikinabit na connector ay hindi talaga waterproof. So tatanggalin ko yun, tapos i-splash ko na lang, gagamitan ko ng rubber tape. So yan guys, samahan nyo ako sa video nito para magawa itong mga floor lights na nagtitrip. Alam ko maraming tubig to sa ilalim o basa yung kanilang kinabit na connector. So bali guys, dito tayo mag-uumpisa hanggang doon sa dulo, doon sa harapan nitong opisina ng amo naming lalaki. May isang linya ring ganito. So lahat yan ay isa-isahin kong buksan para matanggal yung mga connector na ikinabit ng mga contractor dati. Kasi ganun yung nangyari dun sa backyard. Kasi may ganito ring ilaw dun sa backyard. Ang ginawa namin ay tinanggal din yung mga connector na ikinabit nila dahil nababasa siya ng tubig. So gagawin ko nga, i-splash ko lang yon, lagyan ko ng rubber tape, tapos saka ko ibabalik. So kaya ngayon guys, samahan nyo ako sa video nito upang simulan at nang matapos na itong problema dito sa pagtitrip ng floor light na to. So ayan guys, nakapagbakas na ako ng isa. Ito yung sinasabi kong connector na nilagay nila. Makikita nyo yung itong lupa sa ilalim, talagang basa pa. Ayan o, nababasa kasi ito pagka naglilinis dito yung mga Bangladesh. So tutubigan nila to, ginagamitan nila ng hose o kaya yung pressure washer. Kaya sumisilip yung tubig dito sa ilalim. So itong kinabit nilang connector, ito yung nababasa. So marami pa akong bubuksan dito. Ayan. So isa-isahin ko yan. Kaya sana huli natin ang trabaho. Ito guys, so makikita nyo basa-basa pa oh. Hanggang loob yan. Mamaya papakita ko sa inyo yung loob nitong connector nito. So may babaklasin ba ako dito na 3 piraso dito sa likod. Tapos pakikita ko sa inyo yung laman nito.
Ito guys, oh, may tubig siya. Ayan, oh. Yan. Ayan, nagtitrip. Oh. Ito nyo. Ayan, oh. Yun. Hmm. Ayan yung dahilan kung bakit nagtitrip tong ilaw na to. Pero lahat ng ganitong connector tatanggalin ko na, tapos sprays ko na lang na may rubber tape. Ayan. Ito, lumabas na yung tama, oh. Sunog? Ayan. Nag-ano yan eh, nagdidikit na eh. Ang lapit lang kasi ng gap niya, no? Oo. Dapat i-joint na lang yun. Ayan, puro ganyan ang ano niyan. Puro ganyan ang sakit niyan. So update tayo mga idol. Ito, nalagyan ko na ng electrical tape for temporary kasi hindi ko pa na-testing kung magtitrip pa siya pagkatapos kong tanggalin yung kanyang connector. So yan, lahat nalagyan ko na ng tape hanggang dun. So yan, hanggang dito. Ngayon, punta man ako dun sa central para buhayin yung kanyang switch para matesting ko kung may magtitrip pa ba dito. At nakita nyo naman yung tinanggal ko na mga connector, talagang may tubig at mga shorted yung kanyang terminal at sobrang lapit ng gap nya. Parang nasa 1 cm lang yung gap ng kanyang connector. Kaya yan, tinapon ko na lahat. Ayan, oh. Sakit din sa ulo pagka may ganyan din, lalo pag hindi maganda yung pagkakalagay. So ayan, testingin ko muna doon sa central. So ayan, nabuhay na natin yung switch doon. Ayan, may ilaw, hindi siya nag-trip. So ito yung ginayat nung isang araw para supply ng fountain at saka nung LED light nya, kasama na rin yung floor light. Yan, nalagyan na rin nila ng tiles. Yun, hanggang doon, ikot tayo dito. So ito, yan, may ilaw na at hindi naman siya nagtitrip. So yan, ito yung mga binuksan ko kanina. Okay naman, mas maganda pang walang connector, pero lalagyan ko pa ng rubber tape yan para hindi siya basta-basta pasukin ng tubig. Yan, oh. Yan. Alright. Kasama na rin dito yung ano, sa may fountain to. So yan guys, okay naman yung pagtitrace natin, nag-energize na siya. At sabi ko, lagyan ko lang siya ng rubber tape. So bukas ko lang itutuloy itong paglalagay ng rubber tape kasi 5:25 na ng hapon. Yan, oh, ilaw na siya. So yan, kaya tayo bukas, image lang ako ng gamit at bukas lagyan ko ng rubber tape. Alright.